Ilang market vendors ng Tacloban inireklamo ang butas-butas na bubong. Ayon sa mga nagtitinda, araw-araw silang nakikipagbuno sa tulo mula sa butas ng bubong na mismong pwesto kung saan sila nagbebenta ng mga isda at karne na ayon sa kanila halos maglilimang taon na daw nilang iniinda. Isa rin sa nireklamo ng mga vendors ang delikadong kuryente kung saan nababas ito ng tubig na pwede magdulot ng kapamakan sa kanila o sa mga mamimili. Isa sa mga nakausap ng Bombo Rayo Tacloban na si Robin Sapra, isang fish vendor na imbis na may masisulungan sila, mismong ulam pa ang sinasalo daw nila. Mahirap pa rin. Kasi butas-butas yung namin, bubong. Mga 5 taon. Ganun katagal. Di pa naayos. Kaya ang hirap pa ang Tacloban. Tumutulo. Kaya palagi na lang nagkakasakit naman kami dito. Kasi hindi magandang market namin eh. Laging binabayaran namin dito. Tsaka sira-sira pa yung bubong. Minsan, may nagre-reklamo din katulad ng pag umuulan dito. Kasi nakikita nila umuulan talaga, tumutulo. Yan ang problema ng mga mamimili. Piktado kami ngayon. Gaya to, walang bumibili. Lalo na kung maulan. Dagdag pa nila, sa sobrang bagal ng aksyon, sila na mismo ng paggawa ng kanilang silungan at tanong pa nila saan daw napupunta ang ibinabayad nilang buwis. Kabilang din sa nakikita ang mabahang lugar ng market na parang wala daw nakikitang solusyon ang mga nakaupo sa pwesto. Hindi na to market, palipapa na to. Kasi mayroon ng mga pabayo, tingnan nyo. Mga bubong na, ganyan ang gastos niyan, mga higit 3,000. Sa ngayon, sinusubukan pa ng Bombo Rayo Tacloban na makuha ang panig ng City Mayor na ngayon hindi pa nagpapaunlak ng panayam kung ano ang kaniyang magiging hakbang sa inireklamo ng mga magtitinda. Ang tanong ng publiko, kailan ito ayusin o lalong madadagang lamang ang tao nang iindahin ng mga mamimili at magtitinda ng Tacloban City. At mula dito sa impila ng Bombo Rayo Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bumbo.